りをたどってもつきません森の小さなレストラン So, meron po tayo ditong 3/4 cup of all-purpose flour. Bubuhos natin. Tapos po 1/4 cup of brown sugar. 1/2 tablespoon of baking soda. 1/4 tablespoon of salt. 1/8 tablespoon of baking powder. Isang sachet na premium coffee shake. Lagay natin. So, ito po ay optional lamang. At i-mix na po natin. If okay na po siya, bigyan na po natin ng 1/4 cup of evaporated milk. Tapos 1/4 cup of oil. Tapos isang large egg. I-mix na natin. So, pag na-mix na, pwede mo na ding lagyan ng chocolate chips or kahit anong chocolate. Depende sa'yo. Optional lang din to kung lalagyan mo din. Then, i-mix natin. So, lagyan natin tong molder. So, nalagyan na natin sa molder. Pwede na natin itong lagay sa oven. Let's try it. Lagyan natin ito ng tubig, guys. Tapos, ilalagay natin ito sa ibabaw. So, ipipreheat muna natin into 120 degrees Celsius. So, nilagay na natin, guys. So, 20 minutes na kape ng bumitas. Try natin i-open. Ito na ba? So guys, luto na. Hi, let's try. Chocolate. Next bite. This is a kalasaw tamis. Hektuan sa katamis, no?